This is Holy Wednesday and we're waiting for the procession to come. Ayun. Medyo remote po ngayon kasi nga dahil sa protocol ng COVID. So, kaya yun. Andito kami sa may Almeda Highway. Medyo ano yata. I leave. Ayan po ang Samoy naka-istasyon na disipulo digdi. Sa Villa Grande Home. Si nanay. Salamat po sa bayan. May pa si Pade. Gayo na nga, puro nga tubig ko. Ayan po, pagkapadalan po kami katong agi-agi kang buhay ni Jesus Christ. Ayun, salamat. Ay, iyo Ito na na. yung pulduhon. Ano sa mag-aga? Rin. Yan, ilaw. Kaya yung pataas yun man yun na aliyan. Pero mga kandila. Ayan po, ang 11th station ay po ini yung Villa Grande Home. Sarang istasyon, sinsis ipinatid sa trip. Sumasamba kasi ng unang ng kategory. Niliwasan ng mga establishment. Patuloy ng gate. Pagabot ng dahil sa lugar ng ilang pagkagaro, ipinatid ng istasyon sa trip. Isang lang ang mga kalutan. Sarang sa naman, isang-sarang sa trip. Sinsis nagsabi. Ipinatid sa mga bunong araw na sa ibang mga pagburot-burot nagkabang sa kamot kasi hindi sensus ang pako at pagsari sa pako yun ang sa pagkasalayan pero ang pagkakaroon ang pag-uwi
mga turista. Ipot na makakalahan, maraming kanituri na kasalaman kapag sa roon pali ilang siling pagmula. Kapag kinain mo ang katulungan ng libang sahod, tangayin ang gamot na pamati ang pagmahan na gitan sa inyo kasi makapaglayan ng sadot sa sariling kahabulan. Sa krus ka itinako, pagtubos sa mo, kami ako, mamuot sa mo. Buti nga mong pasalamatan ang bilog na pastoral area ng Bilog Grande Homes, ang Lady of Health, kaibahan sa tuyang SKK, ang pagpasalamat nga mo kay Mr. Menesio Vera Cruz, Mrs. Luz Vera Cruz, Miss Jana Vera Cruz. Salamat po sa pagpangalam. Kay Mr. Roy De La Torre, Mrs. Christy De La Torre, Miss Angeline De La Torre, kasi kay Richard Gomez, Oh? family, visitor. Mabalos po sa Saint Ramos. Thank you.